Ito hong pagsuspend ho sa kay Karandang, preventive suspension na issue ho ng palasyo through dito ho sa Deputy Ombudsman Arthur Karandang. Mga boss, you know, if we were to just simply make a shortcut instead of making it more complicated, simple ho ang issue rito, mga boss. Kasi, una sa lahat, meron hong paglabag at meron hong nagawa ang isang opisyalis ho ng pamahalaan. Maari ho siya may sinasabing protektado ng sinasabi ho natin constitutional provision or anything, a legal jurisprudence na ginawa na ho ng Supreme Court back in 2014 na wala hong pwedeng masuspinding. Ito ho'y mga Deputy Ombudsman noong 2014. This was done ho ng panahon ho ni Pinoy, nagkaroon ho ng Luneta incident back then, na kung saan nang himasok ho at nagbigay ho ng statement or finality ang Supreme Court back then. And hindi ho pwedeng masuspinde, sabi ho nila, that time yung Supreme Court would finality, kaya naging legal jurisprudence na ho yan, pinagbabasihan ho ng ombudsman. Ng ombudsman mismo na he cannot, that the palace cannot suspend an official kapareho ng ombudsman, Deputy Ombudsman, si Arthur Karandang. Mga boss, alam naman ho natin na itong si Arthur Karandang did something last year. Ito ho'y pagpalabas ho ng mga dokumento raw na hawak nila na something to do kay President Digong, hidden wealth, about 2 billion pesos. May pinanghahawakan daw sila at ito ho'y lumabas din sa media at sinasabi may pinanghahawakan na nanggaling ho sa AMLAC na ginamit ho ni Trillanes, si Trilling. Now, that was back in September last year. Ngayon, mga boss, mismo yung Anti-Money Laundering Council, balikan ho natin, said walang nanggaling sa aming dokumento na ibinigay namin sa ombudsman. Bagamat meron silang pinakakitang dokumento, ito hong AMLAC says, hindi nanggaling sa amin yan. Wala kaming kinalaman dyan sa mga pinagsasabi, lalo na pinagsasabi nitong si Trillanes, na si Trillanes ginamit ho itong Deputy Ombudsman si Arthur Karandang noong mga September last year. As early as way back in August, nagkaroon na ho ng paglalantad ho nitong walang kadala-dala, walang sawa, laging kontrabida kung titingnan na lang ho natin sa pananaw ho ng mga sumusubaybay at mga followers ni President Digong. Kontrabida anyway dahil parang wala nang tama ginawa ang pamahalaan ni Duterte at ang kanyang layunin matanggal si President Digong. Ito ho si Trillanes. Alright? Ang ginawa ho ni Trillanes, nagsalita ho sa media at sinabi may pinanghahawakan siyang dokumento na nanggaling mismo, meron siyang, kumbaga, meron siyang source sa ombudsman at merong dokumentong pinanghahawakan si Trillanes na ganun din ang pinanghahawakan ng AMLAC na something to do with President Digong, ang tagong yaman, 2 bilyong piso sa bangko. Kaya eto boss, naging mainit na issue. Kung babalikan nyo ho, ay search nyo sa Google as way back in September last year, October, and then naging malaking issue ho yan. So ngayon, ang paglabas ho nitong mga impormasyon na kinote ho ni Trillanes si Karandang, Deputy Ombudsman Arthur Karandang, na ginamit ni Trillanes na inilabas ho sa media, subalit kumambyo ho si Karandang after kasi sinasagot nila daw ho ang katanungan ng media, pero siya ho'y ginamit ni Trillanes at nagsalita rin ho siya. Kumambyo ho siya the next day na yan daw ho'y, he was only answering the question on what the media saying, pero siya ho ang source ni Trillanes. Mga boss, linawin ho natin. So ngayon, dahil ho sa ginawa ho nitong si Karandang, gumawa ho ng hakbang ang palasyo to challenge ho para to test eto hong anong sinasabi ho ng Supreme Court na hindi ho pwedeng masuspinde. Kasi alam niyo ho, si Conchita Morales, Ombudsman Conchita Morales, hindi niya raw ho i-enforce yung sinasabing 90-day preventive suspension order ho na inisyo ho ng Malacanang laban ho sa overall Deputy Ombudsman Arthur Karandang. So naintindihan niyo na ho ngayon.
pumasok na ho rito. Ganin din ho si Panelo, si Attorney Panelo, may statement ho dyan. Si President Digong saying, well, the palace will have to give that preventive suspension na kini-question ho ng ALE na tisong si Conchita Morales, hindi namin i-enforce yan. At ito ho si Carandang ngayon, well, tahimik lang ho siya. Siya ho yung dahilan ng problema. Lahat ho ito epekto lamang. Sabi ho ni Conchita Morales, mga boss, diretso na ho natin, hindi raw ho, the ombudsman cannot therefore seriously place at risk the independence of the very office which she has pledged to protect on the strength of the constitutional guarantees which the High Court has upheld. Well, tama ho siya. Meron ho talaga. Factual ho yung sinasabi niya. But there's something wrong here as we go any further. Sabi niya, like any government official, the ombudsman has sworn to uphold the Constitution and the laws of the land. The ombudsman does not allow herself to betray her sworn duty to uphold the Constitution by recognizing what is patently unconstitutional as ordained by the Supreme Court. Ito na ang pinag-uusapan natin kanina in 2014. Ngayon, mga boss, so anong ibig sabihin ho nito? Well, it's not defiance, siguro sabihin natin. Hindi lang i-implement nitong si Conchita Morales kasi paniwala niyo ho, protektado ho ang kanyang overall Deputy Ombudsman. Ngayon, sabi niya ho, it has become clear that the act of the Office of the President is taking cognizance of the complaints against the overall deputy and ordering his preventive suspension. Pinagbasihan talaga ng palasyo. Eto hong reklamo laban kay Deputy Ombudsman Carandang na may mga lawyers nagreklamo sa paggamit niya ho at nagpagamit siya at ginawa siyang source nitong si Trillanes na pagpakalat ho ng mga maling impormasyon, yun hong tatawaging fake news. Kasi ang source, mukhang itong si Trillanes, ginamit itong si Carandang, na ginamit nila ang AMLAC being the pinaka-ultimate source na hindi naman totoo. May usapang fake news ho rito eh. So, pagmasdan niyo ho, ano? So, ngayon, kaya nga ho, sinasabi nitong si Conchita Morales, protektado kami ng Constitution na hindi namin pwedeng isuspinde yung overall Deputy Ombudsman namin kasi nagsabi ang Korte Suprema yan talagang with finality raw noong 2012. So nakikita niyo ho ba rito? Marami pa ho, lahat ho ng mga legalidad sasabihin ho rito ni Conchita Morales na totoo, protected ho sila. And lahat ho ng mga legal statement dito, mananawa ho tayo, mauumay ho tayo sa mga sinasabi ho nila, sila lang ho mga abogado makakaintindi. Pag ikay simpleng tao, simple lang ho eh. Nagkaroon ho ng pagkakamali na ang pagkakamali ay nanggaling ho kay Ombudsman, overall Ombudsman, ito Arthur Carandang, na ginamit ho ni Trillanes, yan hong mama na yan, overall Deputy Ombudsman, na source ho ni Trillanes, na sinasabi ni Trillanes na meron din siya sa AMLAC, na ito naman si Ombudsman, yung mga kanyang mga ginamit na mga pahayag sa media ay base rin sa AMLAC na nanggaling kay Trillanes, na si Trillanes tinuturo si Carandang, na si Carandang sinasabi ito naman ay nanggaling sa AMLAC. Pareho ho mga honghang at mga parehong mga gunggong overall Deputy Ombudsman itong gunggong na to at itong eng na ob din na si Trillanes na ginamit ho ang AMLAC. Ang AMLAC nagsasabi, tigilan yung kabobohan ninyo, katangahan ninyo, ka-estupidahan ninyo. Kulang nang sabi, mga sangkaterbang sinungaling kayong dalawa, pag-uuntugin naming ulo ninyo, ala kaming sinasabing ganyan. So, wag nyo kaming isama dyan. In short, fake news. Now, ngayon, dahil ba ikay protektado na hindi ka pwede masuspinde, may karapatan ka na ba bilang a constitutional officer in that constitutional body na gumawa ng kasinungalingan at masisira ang ombudsman? The ombudsman should be standing on a moral high ground. Ngayon, nagkakaroon ng lamat, nagkakaroon ng batik, ang integridad na pinag-uusapan ng ombudsman, may mga taong kapareho nitong si Carandang, tatago lang sa palda, sa ilalim ng palda ng
ng ombudsman, tanggapan ng ombudsman. Eto ho si Karandang. Si Trillanes, eto ho, kilala niyo naman kung sino tong sa titig pa lang, alam niyo na. Titig ng ewan, kapatid ni Belzebub kung tawagin. Okay. Ngayon mga boss, sila hong dalawa naging source. Eto hong mama na to, hindi ho titig. Gusto ko ho talaga maimbita to sa unfiltered. I mean, something unfiltered. Maraming pag-uusapan. O ikaw nakikinig ka, Sonny. It's an open invitation to you. I want you sa unfiltered. Para doon, tingnan natin lahat ng mga bagay na pwedeng pag-uusapan because you are the man of the hour. Pag may issue, lagi kang naka-entra. So ngayon, eto ho mga sinasabi ho natin. May karapatan ba ang palasyo para suspindihan at bigyan ng 90-day suspension etong overall Deputy Ombudsman, si Karandang? Eto hong si Arthur Karandang, overall Deputy Ombudsman ni Conchita Morales, ang siyang ombudsman na gumawa ng bagay, pagpapakalat ng mga impormasyon na sinagip ho, talagang ginamit ho ng media na lumabas ho sa mga balita noong September, October, na yun ho'y naging mainit na issue courtesy of Trillanes, na ang topic ho rito si Trillanes, sinasabing may tinatagong yaman sa bangko, 2 bilyong piso si President Digong. At yan ay mapapatunayan niya sa mga ari-arian at pera. At kita mo naman sa likod ni President, yan hong bahay ng Presidente. Pagkatapos, mapapatunayan niya kasi may source siya sa ombudsman na hindi niya pa sinasabi noon. So parang ang dating ni Trillanes, you can see this investigator na si Trillanes, lahat alam niya, Mr. Expose Trillanes, lahat mai-expose niya at ginamit niyang source si Ombudsman, overall Ombudsman, Deputy Ombudsman, etong si Arthur Karandang, na si Arthur Karandang sinasabi, yan din ay galing sa AMLAC. Magkaleche-leche. So sabi ng Anti-Money Laundering Council, ala kaming pinalaman dyan. Plain and simple. So ngayon, doon ho sa pagkalat ng fake na yan, na balita. So, hindi pala totoo. At may mga bagay doon na hindi mo dapat nilabag until after na manggagaling sa AMLAC at nagsasalita at in-acknowledge naman ng AMLAC, gusto nila ang ombudsman paimbestigahan si President Digong sa mga tagong yaman. Kaya lang yung dokumentong hinahawakan at dokumento rito, kasi siyempre may mga dokumento riyan, hindi magkatugma, maaring parehas, pero teka muna, dagdag bawas, etc. Pero yun hong pag sinasabing tagong yaman, mukha ho may issue rito eh. May issue ho na kumbaga kulay. Kulay ho ng politika. Alam niyo naman ho mga dilawan, hindi titigil ho hanggat kung saan makakaabot, masira lang ho yung sinasabing institusyon sa ehekutibo na pamumuno ho ni President Digong. Yun lang naman hong talagang target ng mga dilawan sa pamamagitan ng courtesy ni Trillanes. So ngayon, hinahamon ho at gustong subukan nitong palasyo talagang i-implement ang suspension laban, tanggalin mo ang trilling na yan, etong kay Ombudsman, Deputy Overall Ombudsman, si Arthur Karandang. Balik, yan. Etong si Arthur Karandang, mga boss, nananahimik. Maaring nakangisi sa sulok. Maaring nakatago sa ilalim ng palda nitong si Conchita Morales. Maaring nasa ilalim siya ng palda ni Conchita Morales. Huwag ka lang tumingala, iho de cabron, iho de polboron. Ikaw, ombudsman, deputy ombudsman, kasi pag tumingala ka na ibang usapan. Sige, magtago ka sa ilalim ng palda ni Conchita Morales, ombudsman, huwag ka lang tumingala. Yumuko ka lang. Kasi alam mo na pag tumingala ka, ibang usapan. Magtago ka sa ilalim ng palda ng ombudsman. Sige, protektado ka kasi hindi ka sususpindihin. At sinabi naman ni Conchita Ombudsman, hindi ka sususpindihin kasi protektado ka hanggat manatili ka sa ilalim ng kanyang palda. Get mo? Kung nakikinig ka man, Overall Deputy Ombudsman, Arthur Karandang, you know too well na may atraso ka for dissemination and then kaya sana say grave misconduct and other things, that false information
or mga sensitive information na hindi mo dapat pinapalabas because it has yet to be verified, naging adelantado ka, at hindi ko sinasabing tarantado ka, naging adelantado. Magkaiba doon sa tarantado at katarantaduhang gawain. Adelantadong gawain, pinangunahan mo ang AMLAC. Nagamit ka ni Trillanes. Ang sinosource ninyo, ang AMLAC, sinabi, wala kaming kinalaman. May pananagutan ba etong si Ombudsman, Deputy? Bakit paboritong-paborito ng ating audio man itong si Trillanes? Itong issue eh. Ito ho ang the man of the hour na tahimik ho eh. Ito ho ang dahilan ng issue. Dito ho nagsimula ang lahat ng nagpagamit siya kay Trillanes sa expose ni Trillanes hinggil sa sinasabing tagong yaman ni Digong na siya sinasabi niya sa AMLAC niya nakuha at ang AMLAC sinabi, sinungaling, kulang na lang sabihin, hindi nanggaling sa amin yan at wala kaming dokumentong ibinigay sa inyo. So anong ibig sabihin ho nun? Fake news. So ang nagpapakalat ho pala, ang ombudsman pala ngayon, ay kabahagi na rin ng pagpapakalat ng mga peking balita. At hindi lang peke, sinadyang peking balita. Kasi si Trillanes sadyang paggamit dito kay Arthur Carandang. Si Carandang naman nagpagamit at hindi ginamit ang kokote bilang overall deputy ombudsman, maaring nakatuwad din ang kokote nito. Ewan ko kung paano naging deputy ombudsman tong kolokoy na to. Ewan ko kung saan kumukuha ng tibay ng sikmura at laman loob na sabihin, meron akong pinanghahawakan dokumento, yan din ang pinahawa ng AMLAC. Ang sinasabi ng AMLAC, wala kaming binigay sa iyo. Kaya tanong sa iyo, Deputy Ombudsman, overall Deputy Ombudsman, Arthur Carandang, saan ka kumukuha ng tibay ng sikmura at laman loob na para magsalita at gamitin ang AMLAC na hindi naman pala totoo na walang pinanggalingan ng source mo? Saan ka kumukuha ng tibay ng sikmura at laman loob na ikay magpagamit dito sa isang Trillanes na kung tawagin ng tao, trililing? Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Itanong natin yan sa ombudsman. Itanong natin yan kay Conchita Morales. Conchita Morales. Tangon. Pinoy, tanong. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Well, ombudsman, hindi ko sinasabing makapal ang mukha hanggat hindi ka umaksyon. Hanggat sabihin mo na lang, isalba mo. Conchita Morales, labay mo. Ma'am, pakiulit nguli ang naglagay sa iyo. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Sabi yan, naglagay sa inyong patron mo, si Pinoy. Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha? At hindi ko sinasabing may kasalanan ka. Maaring pinendeho ka ng Arthur Carandang. Maaring ang tawag sa iyo, nilagyan ka ng ipot sa iyong bumbunan, ma'am. Si ma'am, bakit si Carandang? Ma'am, saan po kayo kumukuha? Pinoy, tanong. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Hanggat pagtakpan mo si Carandang, tawa si Pinoy. Ang tanong yan, nananatili sa iyo. Saan po kayo? Pakiulit. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Magagawa niyo ba, ma'am, na pagtakpan etong kamalian, etong malaking pagkakamali, kasinungalingan, pwedeng kasabing kasinungalingan, mga peking balita, mga peking impormasyon na hindi naman totoo, na pagtakpan ang tao mong overall Deputy Ombudsman, si Arthur Carandang? Yan ang katanungan yan. Kag wala kang gagawin at sasabihin mo, hindi ko sususpindihin ang tao ko kahit na magsinungaling. Ala akong gagawin dahil protektado kami ng constitutional body kami rito rin na hindi kami pwedeng pakialaman. Ang tanong, Pinoy, ask the question. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Yang katanungan yan mananatili pag ikay walang gawin. Huwag mong idaan sa legalidad na sasabihin, protektado ang tao ko. What is legal is not necessarily moral. There's a moral issue here. Your overall Deputy Ombudsman lied. Your Deputy Ombudsman came up with a fake news. Your Deputy Ombudsman created chaos and misinformation. So, your Deputy Ombudsman created some things na bawal because of the sensitivity of the matter that created confusion.
So now, your overall deputy ombudsman, well, screwed up big time. Are you gonna sit right there, ma'am, and say, no, I will defy Malacanang. Forget about Malacanang. Do what is right. There's such thing as moral issue. There's a moral issue here. Do not hide under the mantle of legal issue and use legal jurisprudence with finality yung sinabi ng Korte Suprema. Kasi pwede, ma'am, hamunin ng palasyo, susubukan hindi hamunin, susubukan i-test yung sinasabing ruling ng Supreme Court. Because dito, merong sinasabing abuse of authority, grave misconduct. Are you gonna sit and protect that guy hiding under your skirt, nagtatago sa palda, sa ilalim ng palda mo, etong si Arthur Carandang? Mananatili bang magtatago yan? At ikaw naman, Carandang, makinig ka. You can run, but you can't hide. There's a consequence. Choice and consequence. There's a consequence for whatever misjudgment, error, grave misconduct that you did. Ang nagsasabi niyan, nag-file sa iyo. Kung sakaling hindi mo nire-respeto ang ruling ng palasyo na kumbaga sinusubukan yung ruling ng Korte Suprema because of my legal jurisprudence, ibang usapan yun dito kasi you committed a grave misconduct. You know, disseminating false information. Something na ginamit mo ang Office ng Ombudsman. You're putting the Office of the Ombudsman, instead of standing in the moral high ground, integrity is the word, nawawala ng integridad dahil sa iyo. Ikaw na mismo, Carandang, ang mag-isip, ano ang aking gagawin? Here's our advice with you. Kung makapalang mukha mo, Arthur Carandang, talagang matibay ang sikmura mo, na talagang, ewan ko kung saan ka humuhugot ng tibay ng sikmura at laman loob, na talagang magtatago ka na lang dyan at alam mo nagkamali ka, huwag mo nang hataking ang ombudsman sa iyong katarantaduhan at kagaguhan, overall deputy ombudsman. If you don't know the word delicadeza, maybe you understand the word harakiri, the Japanese way of saying honorable by committing suicide. I'm not telling you to do that, but honorable way to do it, resign. Sa panahon ho ngayon, yung pamamaraan kung paano natin ginagamit ang teknolohiya ho, tulad ho ng social media o Facebook, paano gagamitin, mga boss? Marami hong pamilya na kung minsan hindi na masyado nakapag-usap, hindi na nakapag-engage, wala nang eyeball to eyeball, wala nang exercise ng ating dila kung paano makipag-usap sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaanak. Saan dinadaan? Text na lang. Halimbawa, may anak ka at malaking bahay mo, anak mayaman ka. Nandun ka sa second floor ng bahay mo. Gusto mo ng pagkain, gusto mong tanungin yung cook ninyo sa bahay at nasa second floor ka ng bahay mo malaki, ite-text mo pa ngayon sa magkatulong. Habang ikay nasa kwarto mo dahil tamad ka, sasabihin mo, ito, anong ulam? Gagawin. Ay, adobo. Anong ang dessert? Ganito. Sinakita nyo? Text lang. Wala na. So, a lot of times nakikita nyo, and I've seen people doing this. I've seen family, and sometimes it's so funny, they're in the restaurant. Magkasama sa restaurant. I've been observing. Sabay ho sa teknolohiya. You see the mother, you see the daughter, you see the wife. And you see isang anak pa. They're all in the same restaurant. Nag-o-order. Instead of engaging dahil sila nag-uusap kasi nandun sa restaurant, bihira sila mag-usap kasi busy siguro sila. They look like they're all busy. At yung mga anak ko, you know what? Instead of talking, nag-aantay sila, isa-serve ng waiter yung pagkain. Each one of them, si tatay, text ng text. Si nanay, text ng text. Si anak, text ng text. Si bunsoy, text ng text. Hindi sila nag-uusap. But watch this. They happen to be in a good restaurant and are supposed to enjoy the food while at the same time waiting to be served, nag-uusap.
Tagal kong inoobserbahan, nakaupo ako, none of them look at each other eye to eye. Hindi ho sila nag-uusap, hindi ho sila natingin eye to eye. Yung kanilang anak na dalagita, hawak cellphone. Si nanay, hawak ang cellphone, kaharap yung kanyang anak na babae sa harap. Si lalaki, si tatay, hawak ang cellphone. Mamaya may telepono. Si bunso, hawak din ang cellphone. All of them, my cellphone. Can you imagine, pupunta ka sa isang lugar, you're supposed to be out there enjoying your time, looking at the place na kung saan you're sharing the same place na bihira kayo magkita. I know that they're all busy. Instead of talking, they're out there. Their privacy is no longer there. The engagement no longer there. Yung pag-uusap ng pamilya no longer there. They seem to be different from, parang there's difference. There's something to be, parang the sense of indifference. Eh ano ngayon kung si tatay ka, basta importante doon sa ko. Eh ano kung si nanay ka, basta then they do it. Until the food is served. Once the food is served, kumakain na sila, sige pa rin. Si tatay, sige pa rin. Si nanay, sige pa rin. So they're eating already, naka-cellphone pa rin. Hanggat sa matapos, pagpahit ng bill, cellphone pa. Palabas na lang, tsaka pa lang. Tsaka nilalagay sa bulsa kasi baka mabangga sila kapag naka-cellphone pa rin. I'm sure pagdating sa sasakyan, naka-cellphone pa rin, naka-text pa rin, nakatingin pa rin sa kung ano man yung site na binibisita nila. Is your family the same? Is it you that I'm talking about? Is it you that I'm talking about? Ito ang saysay ng BITAG Live, reminding you what engagement is all about. Now, let's talk about sa office. Now, these days, in the big network or any company, uso na ho yung Gmail and email. And rely on the Gmail and email. And there's nothing wrong with trying to get each other notified, trying to get each other, being abreast with, or whatever it is, the development of the office. That's fine. That's fine because na-exercise din kung paano ka gagawa ng sinasabing report mo or gaano ka gagawa ng iyong whatever it is, piece of communication one to one another. Question really is, how often do you engage sa opisina at mag-usap eyeball to eyeball, opening your mouth and show that you have a tongue and then sasabihin kung ano yung mga activities na nangyayari? There is no substitute. Technology is a technology. But then again, if technology dictates, yan ang didikta na sa buhay natin, at nasisira ng struktura sa loob ng institusyon or korporasyon, sinubstitute na natin ang mga gadget are the ones running it, and there will be no more engagement, no more reciprocity. Pagdating doon sa reciprocating means complementing, supplementing, adding information. That's what engagement is all. Looking eyeball to eyeball. Talking with feelings, listening. But then again, nababawasan na ho yung sinasabing engagement because everything is done by the cell phone. Everything is done by that little piece of gadget that you put in your pocket and you go everywhere. Before you go to bed, it's always right there. Tabi mo. You sleep with that cell phone. It intrudes your life. It notifies you. Every single notification is coming in. Can you live with that? Now, sasabihin mo, si Ben Tulfo naman na pag-iiwanan ng panahon. Nope. Reminding you, we should manipulate and use that technology in our favor, not the technology manipulating us and then subject to how this information or this technology is manipulating us. Rather, we should be manipulating that technology. Pag sinabi ko manipulating, hindi ho natin minamanipula at paggamit ng kaparehong pagmanipula na ikay magpapakalat ng fake news. Gamit ang sinasabing cellphone. Dahil ang cellphone mo na yon, alam nitong mga sangkaterbang sinungaling sa likod ng mga fake news na ikakalat nila gamit ang social media, nalalabas sa newsfeed, nalalabas dun sa kanilang sites, nalalabas sa kanilang Facebook page, na ilalabas dun sa Facebook, ika-campaign, bibigyan ng pera, kakala sa inyong newsfeeds. Question really is there any factuality
Is there any accuracy, truthfulness doon sa binabasa nyo? Now, that's another thing. Kasi pag-uusapan ho natin. Kasi pinag-uusapan ho mga fake news. Ang teknolohiya ho ng Facebook ay para magkaroon ng engagement, to foster closer relationship, para magkaroon ng malapit na ugnayan at para ganong ugnayan na yan sa bawat isa, sa pamilya, sa kaibigan, sa komunidad, sa negosyo. Yun ho ang purpose ng naglumikha ng Facebook. Sa tagal ng panahon, sa takbo ng bilis ng ekonomi, ng ating teknolohiya, so ang nangyayari ngayon, nadadagdagan ho ng mga bagay na kuminsan nakakalimutan na natin, nagagamit natin, at nababago na natin yung behavior natin, kaugalian natin sa pamamagitan ng teknolohiya na huto. Ang pinakamasahol ay ginamit mong teknolohiya na to, magpapakalat ka ng mga kasinungalingan. Dahil alam mo, pag ginamit mo yung Facebook na yan sa pamamagitan ng iyong cellphone, na ang cellphone, kahit na ikay umi-ebs, pasensya na ho kayo, nakaupo sa inodoro, naka-cellphone. Maliligo na lang, nandyan sa tabi ang cellphone. Matutulog na lang, katabi mo sa unan mo cellphone. Kakain sa harap ng mesa, cellphone. You can just imagine how powerful this technology is. Sa likod ng sinasabing teknolohiya na yan, makikita na ho natin, meron ding mga malikhain at talagang sadya ang kanilang malikhaing utak na gagamitin ang sinasabing teknolohiya sa ibang paraan at sila yung sinasabing mga dorobo. Sila yung mga sinasabing mga hackers. Hindi lang Facebook, mga website, mga bangko, mga korporasyon, mga kumpanya na nahahack yung sinasabing mga website kasi gumagaling ang mga dorobo, nakakasabay sa takbo ng panahon. Pero ang mga gumagamit niyan na pag-iiwanan, masyado tayong dependent. Lumalalim na ho ba ako, mga boss? Siguro hindi. Well, speaking of Facebook, mga boss, mag-iingat ho tayo sa mga nababasa ho natin sa mga Facebook. Mag-iingat ho tayo, tingnan ho natin yung mga binabasa ho natin kung itong mga site na to may integridad. Mag-iingat ho tayo sa mga vloggers na binabasa ho natin na nagtatago sa anyo na hindi naman totoo, mapagkunwari. Marami ho dyan. Whether kayo'y mga Dutertards or mga DDS, die-hard Duterte supporter, whether kayo'y mga mga yellow tards, mga dilawang mga supporters, ika-classify namin kayo sa ganito. You're either extremist sa pagiging DDS. You're either extremist sa pagiging yellow tard, mga dilawang sa LP, oposisyon. You're either, sabihin natin, well, conservative, pagiging DDS. You're either conservative, pagiging yellow tard. You're either sober, pagiging DDS. You're either sober sa pagiging yellow tard. Magkaaway ho yan. Ngayon, sanang labanan? Ang labanan sa Facebook. Sa anong paraan pagpapakalat, pagpapahayag ng mga sinasabing, mga anumang pagpapahayag at hindi sila pinagkakaitan ng kanilang pamamahayag. Ang tanong, ginagamit yan at yung teknolohiya na yan, hindi pinagkakaitan sa kanilang, karapatan. Bagkus, yung iba sa kanila, ginagamit sa ibang paraan at maling paraan. Ito ho mga pamantayan na dapat tingnan. Is there any truthfulness sa pinakakalat nyo? Is there any accuracy of facts sa pinakakalat nyo? Truthfulness, sincerity, may sinseridad ba kayo? Factuality and accuracy. Ito ho yung mga pamantayan, lalo-lalo na pag tayo ho'y nagpapakalat ng mga impormasyon. We gotta be factual, truthful, accurate. Kung hindi, ginagamit natin teknolohiya. Huwag na nating gawing dahilan na parang ang dating, sasabihin natin, pinagkakaitan kami ng karapatan. Vlogger ka man,
or true blue journalist ka, carrying a true blue badge of a journalist na nag-aral sa eskwelahan, nagtapos ng kursong journalism or mass communication, or natuto ka lang magsulat, nagpapahayag ka na. Tingnan muna natin yung mga ethical standards. Ay yung mga vloggers na may mga followers, Dutertards man, tawag ho ng mga yellow tards, or DDS ka man, tawag sa iyo, diehard Duterte supporter, or diehard yellow supporters. Depende kung paano kayong away. Gibaan ba kayo? Siraan ba kayo? May mga iba sa inyo, mataas ang damdamin. Gusto, away. Atong tanong, gusto, away. Mayroong dugong mangdirigma. Iba yung level, kaya extremist. Nakukuha sa taas ng emosyon, galitin ang tao. Dagdagan ng kung dagdagan ng kanilang mga sinabi, kasinungalingan. You flame. You try to flame the anger and passion. Udyukan nyo, gatungan nyo. Whether kayo DDS o whether kayo yellow tard. Sino nagsasalita? Si Ben Tulfo. Si BITAG na ho. I stand in between, but I believe, doon sa sinasabing kasalukuyang administrasyon, let's not go extreme. Let us not go extreme. Huwag nating extremist ang dating na parang kulang na lang kung terorista, maglalagay na tayo ng bomba sa ating katawan, pasabog na tayo in the name of being what? Extremist? Bakang iba sa inyo, utak ganyan. Hinahalin tulad ko lang kayo para magising kayo. Baka kasi nagagamit na kayo. Here's my advice. Kayong mga gumagamit ng mga Facebook sa magkabilang banda, sa mga supporters ni Digong at mga supporters na mga dilawan. Nag-aaway-away kayo. But I have more things to say para sa mga supporters ni Digong. Yung mga Duterte's diehard, parang diehard supporter. Merong iba hindi diehard but they support because they believe, they follow, they understand, and they support. Merong ibang conservatively, okay, we support. Merong ibang diehard na may dugong mandirigma na gusto away. Ngayon pa lang nahahati kayo, mga DDS. At hindi ko trayunin pag-awayin kayo. Do not be mad at me because I speak of the truth. And I'll be very accurate to what I say. Sa mga tropang DDS, take it easy. Kung hindi nyo gusto yung ginagawa ng sinasabing PCOO Secretary na nagbabalanse, na standing on a moral high ground, kahit na si President Digong, sinabi ni President Digong, wag natin silang pakialaman. Hindi ibig sabihin, wag kayong pakialaman sa inyong pag-express ng inyong opinion, doesn't mean na merong go signal si Digong, sige tirahin nyo. Sa pamamaraan at estilo ninyo, nagkakatalo, extremist, conservative, at sober. Ganon din sa dilawan. So what I'm saying dito, may bayag akong sabihin to. May solusyon ba? Then let me talk to the DDS group, na which I believe also, naniniwala ako sa administrasyon ni Digong. I support everything even before sa Dilaw pa, I've already expressed my intent as early as 2014-15, change must come, nangyari na to. Kaya kayong mga nasa DDS, think again. Ang PCOO, sa pamamagitan ni Martin Andanar, does not want to engage quarrel with the mainstream media. Hindi siya nagpapadala sa mga tirada kung saan-saan nanggaling because he wants to stay neutral and carry the ethics of a journalist. Pamantayan ng isang mamamahayag. And he doesn't want to engage any war that might be perceived na parang tinatapyas. Baka kasi gamitin ng mga kalaban na parang sabihin, ang PCOO or whatever, kasi may issue sa Rappler eh. Alam niyo yung issue sa Rappler. Alam niyo yung ginawa ng SEC. Baka kasi madikit yan. And Martin, the PCO secretary, wants to stay in the middle. Does not want to come up with a statement na kapareho ng ibang mga maiinitin ng ulo, etong mga sinasabing die-hard extremist na gusto'y laban, gera, you got a problem.
Because nahahati kayo from within the DDS. Pinagtatawanan kayo, aabusuhin yan, pagsasamantalahan yan ng mga dilawan. This guy, I know him. He stands and he says what he means. And he means what he says. Maybe you don't like his style. But style makes a journalist, and a style makes an executive, and a style makes a secretary. What kind of style? May mga abrasive style, aggressive style, arrogant style. Not this guy. So pag nakita niyo yung kanyang pagiging Pino, kayo mga die-hard extremists sa mga DDS, don't perceive him as weak. The guy is deep. That's who he is. Because nandoon lang naman kayo sa DDS, kayo mga die-hard Duterte supporter, I'm talking sa inyo on the basis from the standpoint of being an analyst and analyzing the DDS. And I support the president. Hayagan to And I believe on the administration. Huwag kayo maghahati-hati. Huwag kayo magigibaan. Kasi yan ang gustong mangyari ng mga dilawan. Yan ang gusto mangyari ng mga dilawan. Mag-away-away kayo, maggibaan kayo. Maglaslasan kayo ng leeg. Hindi nakukuha sa emosyon at galit. Hindi nakukuha sa sinasabing agresibo at nagpapalakas at sasabihin, palitan natin sa itaas ng PCO. Lagay natin to kasi matapang to. Kalagay natin to dahil may dugong mandirigma. Wow! That's exactly what. That is exactly what the dilawan, the yellow tards want. If you do not know what I'm saying, think again. You can play and replay this segment and episode. I stand by what I say. I mean what I say what I mean. Take it to the bank. Plain and simple. Lastly, do I admire Grace Poe? Nope. But listen carefully. Sabi ni Grace Poe, mga boss, fake news. The talk about fake news that she's proposing about on Facebook in the country. Alam mo sinabi ni Grace? Bahala na ho kayo kung maniniwala kayo. Hindi, ako isasabihin ko. That's fake news. Fake daw yun. Nagsasabing gusto niyang patigil, iba na yung Facebook. Sabi niya ho. That's not true. Sabi niya ho. First of all, that's counterproductive. That's wrong. That's disinformation. In short, kayong mga nangangamba, kayo nagpapakalat niyan at tinatakot at kung sino-sino. Sino ba nandyan? Ang nagpapakalat ba yan? Mga dilawan or mga DDS? I rest my case. Guys, maging mahinahon kayo. Yung mga leaders na magagaling ho, na mga magsulat, mga bloggers, I call on my colleague sa PCOO, si Mocha Uson. You can lead because you have a lot of followers. Sober the extremist. Maging mahinahon. Pwede tayo hindi magkaintindihan. Pwede kasi we can disagree agreeably. But we do not want to disagree in a way may pagka-violente, may pagka-agresibo, may pagka-mandugong mandirigma. There we go. And Mocha can do something about it. Panawagan doon sa mga DDS. Kayo mga taga-DDS, I believe on President Digong's program, administration. Let's get it straight. Unfiltered. But I have the different way of standing and believing. Not the way that you guys are doing. Lalo-lalo na yung mga pumunta sa Senate hearing. Whatever you did, I hope you did it right. Wala na akong say. See you tomorrow. Adios.